Good morning mga ka-YouTuber! Lahat ng mga nanonood ng YouTube channel ko ngayon, nandito tayo sa San Carlos. Mag-deliver tayo sa Rosalinda Beauty Supply Store na the original Keragloss product. Samahan niyo ko. Tara! Good morning, Ma'am Rosalinda. Naku, dito na ang iyong order na the original Keragloss product. Ayan. Bilang na siyang CEO ng Rosalinda product dito sa San Carlos Market. Ayan. Oh. Bilangin ang order ni Maga. Ito ang mga sufficient. Ay, ito muna nyo. Habang dapat naglalagay ka nito para ano alam mo yun, ha? Poster o bago yung poster ng Keragloss. Alam mo ba kung magkano ganito nito? Ito. Ano yung sabihin ko sa'yo? Wala. Lagyan mo. Ready na ba? Lagyan mo. Ayan naman na. Oh, ayan, good morning. Ayan na, ma'am. Ayan, bilangin mo naman yung order. Isang original Keragloss product. Ayan, binibilang na ni ma'am ang kanyang back order ng the original Keragloss product dito sa kanyang store. Ayan. Ayan, may Kerastar pa siyang in-order, oh. Ayan, ang aming bagong-bagong Kerastar. Ayan. Oh. So, ayan. Alam niyo na, ka-YouTuber. Oh. Nag-deliver ko na ngayon, si Madam. Oh, siyempre, ikwenta niya na ang kanyang payroll. So, diba? Rosalinda, thank you very much sa patuloy na pagtangkilik at pagsunod ng aming